Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video is dry brush technique using charcoal. Before anything else, this is just my humble opinion, suggestion, preference, and there's a lot of ways to do it. After all, you have a free will to do anything you want, diba? At hindi rin ako masyadong user ng charcoal, but I will try my best to share kung ano mo yung nalalaman ko dito sa medium na to. Yun lang, so let's start the video. Meron akong small box na nilalagyan ko ng powdered charcoal. Nail file ang tawag sa black na mahaba, yung kukudkod sa kuko para kuminis. Pwede din naman yung papel de liha para mas malaki at mabilis. Tapos, soft compressed charcoal yung pinangkukudkod ko sa nail file para maging powder. Nilagyan ko din ng masking tape yung dulo ng compressed charcoal para hindi dumumi yung kamay ko. Magkudkod lang kayo ng sa tingin nyo yung kakailanganin nyo sa artwork. Pwede naman na ubusin nyo yung bar pero yun nga, matagal kaya nagkukudkod lang ako ng amount na need ko. May nabibili din powder charcoal sa mga art store. May light sketch na ako ni Ariana Grande. Gagamit ako ng maliit na brush, mag-load ng charcoal sa brush, tapos itaktak nyo yung excess bago i-apply sa drawing. I-test nyo muna yung consistency sa scratch paper. Tapos, i-brush your area na lalagyan. Ice muna yung inuuna ko. Lagi nyo tandaan na huwag kaagad dark na dark yung ilagay nyo. Layering yung gawin. Iwasan yung super dark na isang stroke. Hinay-hinay lang sa pagbibuild ng tonal value para maiwasan din yung pagkakamali. Inuuna ko muna yung outline at yung mga area na black na talaga. Kapag gumagamit ng reference katulad ng ginagawa natin ngayon, observe it. Yung mga tonal values. Yung ibig sabihin ng tonal values ay yung degree of lightness and darkness of an area. Tapos, tip ko din sa inyo na kapag gagamit kayo ng charcoal na medium, syempre black and white yung color. Gawin nyo ding black and white yung reference na gagamitin nyo para mas madaling ma-identify yung mga tonal values. Gumamit din ako ng 8B na pencil para mas precise yung sa eye area. Matulis din dapat yung pencil na gagamitin at huwag nyo ding diinan yung paghagod sa pencil para hindi magkaroon ng dent yung paper. Layering hanggang sa maging dark yung area. Tapos sa eyebrow, 8B pencil pa rin yung ginagamit ko. Cutter din yung pinagtatas ako para maiwasan din maputol. Nag-i-stroke ako kung paano yung pat ng hair sa eyebrow para hibla-hibla ng hair. Tapos pinahiran ko ulit ng maliit na brush para maging soft yung edges. Nilalagyan ko din ng shading yung isklera at lagi ko nga sinasabi na hindi totally white yung isklera. May color grading din yung eyes. Medyo black yung sa upper eye tapos pa-light sa gitna. Gumamit ako ng mas malaking brush, medyo fluffy para sa pag-apply ng charcoal around the eye. Laging tandaan na bago i-apply sa drawing, i-test muna yung consistency sa scratch paper. Dry brush technique yung ginagawa natin. Inaalis natin yung mga excess o mas less yung pigment, tapos yung mga natira, yun yung ginagamit natin. At hindi rin masyadong obvious yung color in one stroke sa pag-apply kasi layering yung ginagawa at para ma-achieve din yung soft looking ng skin tone. Bago tayo dumako sa second eye, kindly like this video to support this channel. Sa second eye na tayo, 8B pencil pa rin yung ginagamit ko para mas precise at halos same lang din kung ano yung ginawa natin sa first eye. Inuuna ko yung outline yung eyeliner kasi ito yung mga darkest area. Tapos gumamit ng small pointed brush para sa soft shading at sa mga eyeshadow na rin. Ito yung mas close up ng eye. Salit-salit kong pinapantay at dinadark pa yung mga tonal values sa eye. Usually, ang pinaka-dark sa eye area, yung eyeliner, pupil, eyelid, at eyelashes. Sa nose na tayo, inuuna ko lagyan ng charcoal yung nostril kasi yun yung pinaka-dark sa part ng nose. Tsaka yung brush na ginagamit ko, baka tatanungin nyo rin, nylon brush at mga 20 pesos ko lang nabili, size 1. Yung size ng brush, depende din kung gaano kalaki yung ginagawa. Mas malaking brush kapag mas malaki yung paper na i-cover para mas mabilis. Tapos, dahan-dahan din yung pag-shading sa bridge ng nose. Ang napapansin ko din dati nung nagsisimula pa lang ako, hindi na ako magtuturo sa iba, yung sarili ko na lang kasi naging beginner naman din ako. Super bold at super dark yung mga outline ko. Sa realism kasi hindi super defined at hindi super dark yung outline. Soft yung edges kapag sa realism. Light lang yung pressure sa brush at hindi obvious sa one stroke yung color pero kapag inulit-ulit mo yung pag-light ng stroke, magko-color at magiging dark at soft looking yung magiging resulta. Gumamit ako ng medium size na floppy brush at nag-load ng charcoal para sa bridge ng nose around the eyes. Nilagyan ko din ng shading yung eye bags. Sa reference ko, hindi masyadong obvious yung eye bags ni Ariana, kaya light lang yung shading. Next ay yung mouth area. Inuna ko yung hati ng upper at lower lip at gumamit ako ng brush para soft yung edges at medyo pa ulit-ulit lang yung terms at process ko kasi gano'n naman talaga yung ginagawa ko. Inuulit-ulit ko lang sa bawat area. Inuuna ko yung outline, darkest area, some light shading at huwag kayong ma-overwhelm sa mga pag-shading. Gawin yung
lang part by part at mag-focus sa part na yun. Huwag nyo din lagyan ng charcoal o shading yung mga part ng highlight. White paper naman yung ginagamit natin kaya yun na rin yung magsisilbing highlight. Kaya wala o less lang yung pag-shading sa mga part ng highlight. Katulad nun sa lips, hindi ko masyadong sinishading yung sa inner part ng lips kasi highlight yun at more darker shading around the highlight. Nilagyan ko rin ng light shading yung philtrum o yung hati sa pagitan ng nose out mouth. Round brush yung ginagamit ko sa pag-apply ng charcoal at sa skin tone. As in parang walang charcoal pigment na matitira sa brush kapag ina-apply mo sa skin para soft lang yung magiging result. Ipahid yun sa scratch paper yung brush bago i-apply. Tapos light pressure lang para mag-contour-contour lang kayo ng face, sa cheekbone, sa nose, sa jaw, forehead at around the face. Sa part na yan, dinadark ko pa yung mga values ng lips. Iba-iba din yung degree ng lightness and darkness depende sa reference at source ng lights. Kaya observe nyo mabuti yung mga tonal values sa reference. Gumamit ako ng 8B pencil para mas i-define pa yung outline ng face ni Ariana. Light lang huwag super bold yung outline. Nilagyan ko din ng shading yung shadow area ng nose niya. Yung source ng light ay nasa right kaya yung shadow ay nasa left part at mas darker din ito. Gumamit ulit ako ng round brush para i-dark pa yung skin tone niya. Again hindi talaga obvious yung difference in one stroke pero kapag inulit-ulit mo yun habang nagle-layer ka at nagbi-build ng shading, makikita mo yung result at soft looking yung magiging resulta. Sa hands, hindi rin sharp at heavy yung outline. Ginagamit ko pa rin yung small pointed brush para mag-define ng outline para soft lang. Layering din yung ginagawa ko. Pansinin yung back and forth yung pag-stroke ko para kumulay yung charcoal. Have patience talaga sa pag-build ng tonal values kasi medyo slow yung process pero in this technique kasi dry brush para ma-achieve yung pagka-soft ng skin. Para sa shadow area, gumamit ako ng matulis na 8B pencil para mas precise. Light pa rin yung pressure ko sa paghawak ng pencil, huwag masyadong madiin. Pagkatapos ng 8B pencil, nilalagyan ko ng charcoal sa ibabaw para mag-blend at maging soft yung shadow. Round brush na yung ginagamit ko pang apply ng charcoal para sa skin ng kamay. Dry brush technique pa rin para soft. Yung brand ng paper na ginagamit ko ay Zane Watercolor Hot Press Paper 300 GSM. Actually, medyo mahal siya and I don't recommend it for beginners pero it was really great paper to use. I suggest na huwag muna kayong bumili ng super mahal na mga materials kapag baguhan pa lang. Hindi naman sa parang minamaliit or what yung mga bago pa lang magta-try ng charcoal. Ang gusto ko lang i-point ay mag-practice muna sa mga affordable at okay yung quality. Student grade na mga art materials. Kapag okay na at feel na gamay mo na yung medium, for example itong charcoal, well you can invest na sa mga artist quality. Kahit din ako kapag bago ko pa lang itatry yung isang medium, mga affordable lang din yung ginagamit ko. Kasi practice pa lang. Sa mga vellum board, ganyan, mura siya, 20 pesos, may 10 sheets, paper ka na, at 200 GSM pa. Kasi personally, kapag gagamit ako ng mamahaling supply, for example, itong paper, nabili ko tong paper ng 390 pesos, isang sheet lang siya, pero malaki siya. 22 by 30 inches, tapos sinati ko into 9. So, ang size ng paper na ginagamit ko ngayon is 7.5 by 10 inches, tapos divide natin yung 390 pesos sa 9 pieces. Ang magiging price niya is 44 pesos tong maliit na papel na to. And honestly, may onting pressure kapag gumagawa ako sa papel na to na dapat na yung very best talaga yung ginagawa para hindi masayang. Ang mahal niya lang niya, pero I think worth it naman yung quality niya. Yun sa part ng leeg, same process. Una yung outline gamit ang small pointed brush, tapos gumamit ng round brush para sa malalaking area ng skin para soft. Huwag din kayo matakot na i-dark yung mga tonal values. Tignan mo yung reference mo, kapag dark yung nandun, i-dark mo din yung ginagawa mo. Well, sa case natin, ginagaya natin totally yung reference. Naalala ko nung newbie pa ako noon, medyo nag-hesitate akong i-dark yung mga tonal values kasi iniisip ko baka pumangit. Pero as I practice, parang unti-unti ko siyang na-overcome. Tapos paunti-unti nagkakaroon ng improvement at keep going at keep practicing. Malapit na tayo matapos, sa hair part na tayo. Small filbert brush yung ginagamit ko, tapos sinusundan ko yung path ng hair sa bawat stroke ng brush, paline-line para magmukhang hair strands. At actually, medyo mabilis lang yung process sa hair kasi mostly black at need ng sharp edges. Stroke-stroke ng pa-hair strand at sundin yung wear ng hair
hair strands hanggang sa maging dark yung volume. Unlike sa skin na medyo matagal kasi ina-achieve natin yung soft looking, sa hair hindi, sharp naman. Gumamit din ako ng 8B pencil para mas maging precise yung hair strand, para gumawa din ng mga baby hair sa forehead at mga tikwas-tikwas ng hair. Angle brush na yung ginagamit ko para mas maging dark pa yung value ng hair. Paulit-ulit lang yung pagbabrush hanggang sa ma-achieve yung desired na darkness ng hair. Gumamit din ako ng eraser, yung edge part para sharp, at binubura ko yung ibang part para magbukang highlight yung hair. Kasi yung hair ni Ariana may pagka-blonde dun sa end parts tapos black yung roots. Diyan sa natitirang white area, same process lang ng ginawa natin before. Black yung pinaka-root at layering hanggang sa maging dark. At gumamit ako ng eraser para gumawa ng highlight, hair strands at tikwas-tikwas ng hair. At hanggang dito na lang, sana may natutunan ka at kung nakaabot ka hanggang dulo, thank you so much for watching. Comment down below na mga favorite mong song ni Ariana Grande. I-share mo na rin itong video sa friends mong alam mong makaka-relate. And kindly support this channel by liking this video, subscribe to my YouTube channel, and tap the bell to get notified whenever I upload a new video. See you on my next video. Bye!